naimbag nga rabi tayo maning kakabsat. Nadalang ko mati ipakita ka nga yung gamin kay di na minsan, di nag-vlog na kiti lababo, daman nakapansin ti baso min nga. Apay ka no ta plastic, nakalalas ka no ta, apay ka no ta hanga di pang social nga baso, ti pang ati alain, kit dagi di babasagin. Ay tuwin ne, di nang ibaga nga basher tayo, o tuwin ne, tog ukayi mo. Daytan ne di bagbagam nga babasagin nga baso. Ukayin nyo gamin kakabsat nga kuha nga malpas ti balay ta magatang dagi di gamitin. Daytan ni baso nga pag-inuman. Dagitan ni Nya ata. pagkapian. Tanday bagbaga nga plastic ka nula tati usarin tayo. Nagamin mo okay ko. Matipay na gold pa yung agwan. Kutsara ka daw tinidor din na alamay. Baka i-zoom mo pa kakabsat mo talaga pay-pay sa mga Damon damagaw? Nya jay. Maisan lang ata ata. Baka baga naman nga peki ka naman nga gold day to yan. Baka uyumin naman nun. Daytan niya tinidor. Gold dita nga tinidor. Napo, mga ni Chera ka. May imasan na ti mga ninatag gold garo din di siksak mulin na. Isan lang ni inang ata. Delikado ka. Hindi tipin na at tipin na ti pariyok ne. Nanagatang ne Inang, hamo isan-san la dagita na chuchara tayo ko gold dagita. Baka may inot nga may gusto na kutsara. dalawang kwarta. Isang lana pagtaya na wite. May tipin ti pariyok men nga kabsat ne ka baka dilawan nyo man di dati ka pariyok mo ne. Kasi makita yun nagpintas ni at tipin na ti Pagikam na po itin na. Pagitkan iti po, nagmiti pagitkan din na po yan na po. Agi di dadong makakabsat nga magatangket, sumagpit nila nagiji pinggan, tay bagada na nga plastic, nagiji pinggan men, ukayin nyo kakabsat, aji kwa, babasagin nga Kaldero. Natibkar adya yun, amami nga kaldero. Pati kaldero ko babasagayin? I mean bakit ko nadan, baka dilamin dito mga ti kaldero tayo yung stainless. No, aji babasagin ti kaldero mong kabuntakin na. Sure God. Dapat din Thank you gayam J. Dripor shop na nagiliti vacuum cleaner at makapya nga pagdalos ka kabsat. So no nabuya yung aji improve ko kabsat nga video, tinti page ko, makita yung ate ka kabsat. Inyawat da ka na, Inyawat da, libre laeng. Promote. Ajibin na, Hindi na gaya. Hindi na, talagang pakita ka niya yun. Kumat lang ata. I-promote ni Cherry nga libre nga electric fan kakabsat. Thank you, Dripor. Ata timayat nga i-promote. Gamit, haan nga sugal. Nagpaisot ako na ang tano gamit. Maramat mo ba iti? Balay? Haan. Ay, ako na. Apay mayat. Apay? Gamen, no, gamit ti promote mo. Maurnong ti ado nga gamit ti balay. Ngim no sugal ti i-promote mo. Maibo sa aming nga gamay. Ta ilakom nga raw. Pang sugal mo. Ado may kakabsat iti kwa. Ti nakapilang i-promote mi nga product. So nga nagiji kayat nang agpa-promote ti product kakabsat. I-message na kami laing takwa. Feel free. I-promote me. Feel free to message us. Ado Thank you, Dripor. Thank you, Dripor. Nagadupay ti Dripor nga i-promote ko. Dapay jay nga hair straightener. So makonomi aji kwa. The best nga mic ko. Microphone. Oy, Boya. Thank you, Boya. Mahalang boya. Maraming nakapilang promote namin kakabsat. Kami lang masango pa itakta. So, dagiji kayo nagpa-promote kakabsat ti product. Ayun, message na kami lang kakabsat. No, dati free time make it. Aral din me. Baka naman, hindi po kami nagpapabayad. Libre lang ang aming Promote. product. Hindi, Basta may product. libre lang ang product. Walang bayad na pera. Yan na lang Okay na yun sa amin. Okay na yun sa amin. Hindi kami mukhang worse. At da namin te, agpapapromote nga damdamagan da no mano, ti bayad da. Ngin ti sumbat may kakabsat. Okay na sa amin ang free sample. Yes. Doon okay na. Marunong na kaming mag-content. Wow, gold na. Kaya maraming dumadating na blessing kasi hindi tayo mangkuku. Wrong. Muda na talaga yun. Hindi na kayo sa Pino. Ayan. So, thank you, Kapsa. Tinang balbas lang yung video.